Pagagalingin mo ito ha. Ha? Sagot! Ha? Oo, hindi! Pagagalingin mo ito, hindi. Ha? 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 Oo. O, sige, apusan mo. Pag sinabi mo pagalingin mo. Na hindi kita bibitawan hanggang hindi mo papagalingin ito, ha? Tandaan mo yan, ha? Pag sinabing pagaling mo, oo ka, sinabi mo, pagaling mo yan. Sige, bilisan mo. Hagis! Wala kang kuwang sa ginagawa mo sa Diyos. Hindi mo ba alam yung ginagawa mo, napakasamang espiritu mo? Alisin mo lahat yan. Okay, bilisan mo. Hindi kita hinahawakan, pero ikaw ang gumagawa sa kalubuhan mo.